Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Tuesday. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Shoutout sa inyo na maraming kausap ngayong araw na to. Ano ba? Ano ba yan? Yung mga usapan kausap, yan. Pagkakitaan ba yan? Damay nyo kami. Oh, correct. Kasi kung pagkakitaan, parang gusto ko makipag-usap. Totoo, no? Parang gusto ko na lang makipag-usap. Ganon. Yung maraming kachismisan ngayon. Yung may kausap sa telepono. Totoo. Aligaga, parang daming connection sa buhay. Sama nyo naman kami kung pagkakakitaan yan. Pero kung halimbawa, dagdag chismis lang, merong sisira ang ibang tao. Dead man na lang po kami. Kasi alam mo, at this point, kapag medyo kalahatian na tayo ng lifetime natin, dapat papakabait na talaga. Yan. Unti-unti na tayong gumawa ng kabutihan. Yes. Tama yun, pasasaan papunta rin tayong lahat dun sa Alabok. Kaya medyo magdagdag tayo ng mga ligtas boys sa langit. So kung pagkakitaan, go, isama mo kami sa mga usapan na yan. Pero kung may sisiraan lang na ibang tao, may chichismisin, merong hahamakin, diba? Kayo na lang. Kayo na lang. Kasi kung ayaw magdagdag ng ligtas points sa langit, bahala kayo. Diba? Bahala kayo dyan. Pero may mga ganun tao talaga, no? Yung pagkagising sa umaga, lalabas agad ng bahay. Tapos ang dami nilang kinakausap sa labas. Oo, mga ganun. Mga marites, no? Madaming ganun eh. Yung maraming, parang may pakialam sila sa buhay. Lahat, buhay na may buhay. Parang totoo ganun. Yun. At hindi naman natin sila masisisi kung yung nagbibigay sa kanila ng enerhiya. Di ba? May ganun eh. Parang may nakuha akong chismis, lumalakas ako. May ganun, di ba? Na parang, yung buhay na buhay sila dahil sa chismis, no? Lumalakas sila kapag may chismis. Kaya pag may bagong spluk, talagang mas nabubuhayan ng dugo. Meron talaga mga ganun. Meron namang iba, umaga pa lang, nagtatrabaho na agad. Yes. Iniisip na kagad, paano ba ako kikita ng pera? Saan ba ako? Ano bang mga lakad ko today para kumita ng pera? Di ba? May mga ganun. Kanya-kanya po tayo. Ang importantacious po, lahat po tayo gumising. Yes. Diba? Naitawid natin ng isang hating gabi. Nagising tayo. Pwede talagang hindi na tayo nagising. Marami tayong kakilalang ganyan. Natulog lang. Hindi na nagising. Pero nagising pa tayo today. So God is not done with us today. Yes. Ayan. May purpose pa tayo ngayong araw na ito. Correct. At sana yung kadahilanan naman dahilan na na maganda. Tama. Hindi yung ang purpose ko today, maninira ako ng kapwa. Mababash ako ng artista. O kaya manghahamak ako ng kapwa-tao. Ganyan. O kaya magka-crab mentality ako. Ay, nako. Diba? Pwede naman ikaw, basta alam mo na. May mga subtraction ng ligtas points sa langit na magaganap. May dagdag points ka sa ilalim ng lupa. Ayun na nga. Yan. Alin ba ang subtract at add natin dyan, diba? Pag-isipan po natin. Ganun. Kaya ako nararamdaman medyo umiinit laging pakiramdam mo. Parang init-init kahit Pebrero kahit na, malamig ng panahon. Nako, alam na this. Naninervyos kami for you. Charot. Bumubulong-bulong na sa iyong impyerno. So, wag mo hahayaan, 'di ba? Kasi gusto ni God lahat tayo mapunta sa kanya. Ganun, yes. 'di ba? Kaya ngayong araw na ito, pakabait, magpasalamat. Tayo po ay gumising. May dahilan pa ang araw na ito. Alam niyo po mga kabisyo, ang morbid mang isipin, pero lagi ko isa to sa mga iniisip ko lagi or minamantra ko eh. What if ito na yung huling tambalan? Oh, 'di ba? Wala namang kasiguruhan na magtatambalan pa tayo bukas. Correct, totoo. Wala nga mo kasi siguro abutin natin yung 9 a.m. na tambalan. Nakaka-nervous. pero kasi kapag ganun ka kasi mag-isip na what if last na day in my work, 'di ba? O kaya last day ko to with my kids. 'Di ba? Kapag kahit negative siyang isipin, pero kapag iniisip mo na what if last ko na to? Parang yung pelikula na 'di ba, na Rewind. If only, yung mga pelikulang yan na what if ito na lang talaga yung bibigyan ako ng isa pang araw, isa na lang na araw, 'di ba? Hindi ba't
i-enjoy ko siya. Yes. Hindi ba't kung trabaho, kakaririn ko siya, huli ko na to eh. Dito Oo. itotodo ko na. Kung lagi tayo nag-iisip ng ganun, feeling ko mas ma-enjoy natin yung buhay. Oo, diba? Living in the totoo yun, present. Ganun. Cherish every moment, seize the day. Sa true. Di ba walang kasiguruhan na mapapakinggan nyo pa kami ng alas 9? Oo, alas 8. Oo, malay Or natin. Hanggang Oo. 10 a.m. Hindi natin alam kung anong mangyayari, di ba? So habang ang routine mo, kasama mong tambalan ng umaga, enjoyin mo. Kasi baka mamaya isang araw magulat ka asan sila. Di ba? Yan ang katotohanan. Di ba? Di totoo yun. Minsan, sometimes we take things for granted eh. Di ba? At malalaman natin ang value ng isang bagay, Kapag ka ang nawala. value ng isang sitwasyon. Correct. Kapag ka when nawala. it's gone. Di ba? Parang, di ba, paano mo i-appreciate yung trabaho na meron ka ngayon? Imaginein mo ang isang araw na wala kang trabaho. Imagine mo lang, ang hirap isipin, pero imagine mo isang araw, mawawala tong trabahong ito sa akin. Or isang araw tatanggalin ako. Diba? Totoo. Hindi ba't mas ma-appreciate mo yung meron ka na trabaho? Kasi nga, pwede nga talaga tong mawala. Diba? Alam mo, Yung mga nagmamature ganon. ka na. Ay, naku, partner. Sana ang isip ko lang nagmamature. Ayoko talaga mag-mature yung face ko. Sa kabisi ng buhay ko, partner, isiningit ko pa yung Exilis na treatment kahapon. Sa mukha ko. Maraming Kaya nagmamature salamat. ka na. Hindi kasi ayoko nga mag-mature yung pes. So sabi ko, naku, Dok, ang dami It's a sign kong- of maturity. Oo, na alin, na Yung nagpapabatak. Dalahan Oo na nga, yun kung ano mang dalahan maturity na. yan. Sa bagay. Ganun naman. Wisdom. Sa bagay, hindi naman to, yung pagbatak-batak part, yung mga skin tightening, ganun, Oo. reducing wrinkles. Hindi mo naman gagawin yan kung hindi ka kung mature. 20 at saka hindi mo naman gagawin yan kung 20 ka. Oo. Na batak ka pa naturally, di ba? Yan. Anyways, thank you very much, Kinibe Aesthetics. Pagbatak po na aking mukha. Thank you very much. May bago akong In treatment. fairness, hindi Exilis. masyadong halata. Syempre, partner. Hindi na ka masyadong halatang nasaktan. Ay, hindi, wala. Wala, Alam mo, painless. ang mga treatment ngayon non-invasive na eh. Okay, diba? good, Hindi na good, siya, hindi na good, siya good. katulad nung araw na parang masasaktan ka muna bago ka gumanda, di ba? Anyways, ganyan. So kung halimbawa isipin mo na huling araw ko na to sa trabaho, huling araw ko na to mapapakinggan yung tambalan, 'di ba? Hindi ba't i-enjoy mo siya? 'Di ba? Totoo yun. Mas i-cherish mo yung yung bawat salita, yung bawat 'di ba? Yung ganun. And it's totoo yun, it's a sign of maturity. At pag sinabihan ka ng ganong ng ibang tao, alam mo nagmamature ka na, magpasalamat ka. Correct. Kasi merong nakikitang improvement May sa buhay. wisdom, may sa buhay wisdom mo. sa'yo. Totoo yun ha, mentally. In terms of your parang seeing things in life. Diba yung perspective mo nababago, nagle-level up yun pag sinabing nagmamature ka na. Correct. Diba ako nga, sabi ko sa buhay kong to, partner, parang nakakalungkot pag alam mong kunyari yung mga asom na mahal mo sa buhay, tags namatay sila, o yung mga alaga mo, kung sino man close to your heart. Masakit yun syempre, pero parang nandun na yung isip ko na hindi bali magkikita rin naman tayo sa bandang huli. At na-excite ako at some point ha. Excited ka? Oh, Huwag ka naman mag-excite! Maturity ba tawag Ay, to? hindi Sabihin ko mo nga sure, sa akin. Hindi ko sure. Hindi, pero it is maturity. Kasi Oo. parang iniisip mo na, it's not the end of it. May Oo, eternal yes. life pa Yes. afterwards, ganyan. Na parang may Sign yan. konting percentage Oo. in my mind na parang okay lang, magkikita pa rin tayo in the end. Na parang, may ganun. at na-excite ako sa time na yon. Okay. Na- Dapat malinaw yung excited ka, ha? Kasi Oo. minsan baka mali ang rinig ng universe partner. Eh, diba? Uy, excited siya, daw kunin siya. na natin. Huwag Kunin po ganun, na hindi ba? Lilinawin ko po, lilinawin ko. Linawin mo! Kaya Erase. nag-react ako agad. Anong excite ang pinagsasabi mo? Kaya pala ganito yung usapan nila sa tambalan Oo, kahapon. huli na pala. Diba, malay mo naman huli na pala, pero hindi mo alam kung anong klaseng huli na pala. Oo, diba? tagalinawin natin. Hindi Oo, pa po hindi pa namin Oo. huli. Sabi ko nga, konting percentage Oo, lang. yan. Pag sinabi ko na, Lord, na 100%, then that's the time. Oo, pero we can never say that. Diba? I mean, Yes. hindi naman natin alam eh. Kaya nga, dahil hindi natin alam kung kailan ang tegi boom boom ng ating life, diba? I-enjoy na lang ang bawat araw na meron tayo kasi tomorrow is never assured. Yes. What we have is today, 'di ba? Kaya mabuhay yung mga walang insurance. Damay na naman. Sabi kayo lang dalawa nag-uusap, dinadamay niyo kung sino-sino. Insurance companies left the group. Correct.
Hindi, pero of course, okay pa din yung ma-insurance. Oo naman. Diba? Kasi at least, kung dinadagdagan ka ng bawat araw, diba, assured ka pa rin ng magandang future. Diba? Yes. Pero ang katotohanan talaga, tomorrow is never assured. May mga ibang mga tao kahapon na okay sila pagdating nung tanghali, may pilay. Kasi paano nadulas? Diba? Walang assurance. May mga ganyang klase, mga plot twist sa life natin. Basta, i-appreciate natin kung ano yung meron tayo sa ngayon. Diba? Kasi we'll never know, isang araw baka maalis na siya. 'Di ba? Totoo Isang yun. araw baka tanggalin sa atin. At least nasabi mo sa sarili mo, I've lived to the fullest, or kinarir ko itong ginagawa ko, 'di ba? Or kinarir ko itong taong to. Parang Yes. So ganon, 'di ba? today, let's enjoy life. Diba? Oo. Cherish every moment. Tsaka huwag mawawala ng pag-asa ka, bisyo. 'Di ba minsan may mga feeling tayo na ano na ako, 40, 48 na ako, 52, hanggang dito na lang yung life ko, or ito na lang yung pwede kong gawin, ganyan. Hindi pwede pa. Madami pang mga possibilities, basta hindi lang po tayo titigil, 'di ba? Ano lang tayo, go lang ng go. Totoo Laban lang yun. ng laban. Nabubuhay ka pa So ibig sabihin, meron ka pang laban. Medyo may edad ka na nga lang, pero pero may laban ka diba, pa may rin. tinatawag na batang may laban, ikaw matandang may Oo, laban. di ba? At may laban. Ay, importante naman dito, lumalaban, di ba? Lahat naman tayo lumalaban sa hamon sa buhay. Alam mo, partner, nung Totoo. papunta ako dito ng office, may regular kaming rutang dinadaanan, di ba? So, dun sa regular na ruta na dinadaanan namin, biglang merong di ba, alam mo naman tayo dito sa Pilipinas, hindi naman lahat afford na kapag ka namatay, nasa funeral homes. Kadalasan, madami tayo nakikita, nasa gilid lang ng kalsada. Kahapon, wala naman sa gilid ng kalsada yun eh. Pero kanina, nakita ko dun sa dinadaanan namin, may kabaong dun sa gilid. So yun yung parang paalala sa akin na, pwedeng okay pa ako today, pero tomorrow hindi eh. Malay mo, nasa gilid na rin ng kali Hindi bukas. diba? Hindi, alam mo, hindi wala naman makapagsasabi. wala makakapagsabi, hindi naman po sa nananakot, diba? At sana hindi naman ito ay premonition. Kaya pala buong segment ng tambalan, ganun yung topic nila, ganun no? pala, premonition pala. Pangitain na pala yun. Oo. Kaya pala nakaputi si Nicole. Parang nagliliwanag siya nung araw na yun. Meron siya kakaibang glow. Ibang glow pala. Yung parang apparition gano'n. Oh my gano'n. Parang may ibang aura, di ba? Hindi, pero yun yung nakapagpa-remind sa akin nung dunaanan ko. Kahapon di ko, wala namang patay dun eh. Nagmamature Pero ka na today- talaga. pero today- Dati mga pogi lang yung nakikita mo eh. Pero ngayon, may mga nakikita na akong ganyan. I'm so proud of myself. I'm so proud of you, Nicole Ayala. Ganon. Di, pero totoo, di ba? Kahapon wala yun eh. Oh. Tapos ngayon meron. Di ba? Tapos na-realize ko lang talaga, it all boils down to this, no? Parang at the end of it all, kahit ano yung tindi ng bakbaka natin, lahat tayo mamamatay din. Totoo Di ba? yun. Na kahit na pala gaano katindi yung pagbabakbak mo sa pagyaman o pagbabakbak mo sa ng balakubak, di ba? Parang pangit kasi yung word ko na bakbak, makipagbakbaka, di ba? Kahit anong pakikipagbakbaka mo pala sa buhay, in the end, dun lang din tayo pupunta sa isang kahon. Di ba? Na Sa alabok ka rin babagsak. Oo, dun din, Diba? dun din ng bagsak. Uuurin ka rin pagdating ng Oo, panahon. kahit gaano ka kabongga, dadating din panahon uuurin ka. Tapos sometimes masyado tayong nag-iisip tungkol sa sasabihin ng ibang tao, yung ganyan na nakakalimutan na natin yung pag-enjoy ng buhay natin. Meron ako nabasa na isang article. Meron daw isang athlete. Sobrang kinilala talaga siya ng school nila. And he takes pride dun sa fact na yung picture niya tsaka yung mga trophies niya nandoon sa school nila na talagang for so many years tinitingala na lahat ng mga estudyante na dumadaan. So siya, he takes pride in it. At totoo naman, dapat maging proud ka dun, di Oo ba? naman, Achievement talaga yon. Pero isang araw, biglang minail sa kanya yung picture niya tsaka yung trophy niya. At nakalagay lang doon na natagpuan yung trophy na yon at yung picture na yon sa gilid ng school kasi yung school nag-renovate. So parang ang real story, ang real sad story, no? ang sad, 'di ba? Na parang Oo. you make so much effort to make a name for yourself o kaya talagang karirin ko na ng todo-todo, which is good kasi yun naman ang gusto ni God eh. Gusto naman ni Lord na kung ano yung binigay sa atin na regalo, 'di ba? Kung ano yung gift sa atin, ikakaririn natin. Pero ang katotohanan at dapat gawin natin 'yon. Hindi pwedeng binigyan ka na regalo tapos hindi mo kakaririn. Pero ang katotohanan talaga doon, in the end of it all, makakalimutan din siya. Totoo 'Di ba? yan. Agree. Makakalimutan din Oo siya. nga, walang kasiguruhan pag namatay ka, maaalala ka pa ng apo mo eh. Hindi, totoo. Wala siyang paki sa'yo. Correct. Totoo. Hindi, kunyari partner. Binigyan mo ng magandang buhay yung anak mo para magkaroon ng magandang kinabukasan Oo. ng mga apo mo. Yes, pero walang kasiguruhan na makikilala ka pa Oo, nila. na maalala nila na Oo. yung lola ko nagpakahirap
binuwis ang buhay, Oo. las-las na yung lalamunan kada dakdak para magkaroon tayo ng generational wealth. Para may maipamana kahit papano. Pero anong assurance sa makikilala ka ng apo mo? Busy sila sa mga jowa nila. Oo, may kanya-kanya na silang life. Ganun. Mamimension ka nila once in the blue moon. Oo. O kaya ba mga tipong mga retreat, di ba? Yung mga ganun, maalala ka pag recollection, di ba? Mga ganun ba? Pag inaalala yung mga nakaraan, di ba? O kaya kapag ang assignment ay tungkol sa family tree, di ba? Doon ka lang maaalala. Okay, November 1. Oo, tama. Oo. Kung maalala ka pa, di ba? Pero everyday, I don't think we're so, not di ba? sure. So anong point? Anong point ng usapan namin? Eh di, kayo kanya-kanya pong reflection yan. Ang mentality ko diyan, life is all about finding happiness. Life is being happy. 'Di ba? Wag mong masyadong wag ka masyadong makipagbakbakan. Oo. Kung ang kapalit naman nito ay kalungkutan, 'di ba? O Yan. nasa-sacrifice ang iyong kasiyahan. Ayaw naman natin ng ganun. Just find your happy triggers. That's it. Correct. And today is all we have. Yes. Tomorrow is never assured. What if tomorrow never comes, 'di ba? If tomorrow never comes. ACS Manufacturing Corporation. IS